umaga po sa ating lahat. Ngayon po Sunday School, sandali muna nating iwanan ang 1689 at ating pong pag-aaralan o tatalakayin ang tungkol po sa mga paglakad ng isang Kristiyano. Kung mapapansin ninyo, paano lumakad po ang isang buntis? Palihad. Paano lumakad ang isang lasing? Alam natin, ano? Paano lumakad ang isang talunan? Kayo po. Alam natin, kilala natin. Pero ang tanong ko, paano lumakad ang Kristiyano? Wala tayong tiyak na sagot. Paano nga ba lumakad ang Kristiyano? Paano dapat lumakad ang isang Kristiyano? Yan po ang ating tatalakayin, serye, paano lumakad sa Espiritu. Ang paglakad sa Espiritu. Now, ang mga tao sa ating panahon ngayon, may kanya-kanyang lakad. Pagandahan ng lakad, pasiksihan ng lakad, payabangan ng lakad. At mapapansin natin na hindi natin makilala ang Kristiyano sapagkat halos pareho lang ng lakad ng sanlibutan. Pero bilang Kristiyano, dapat magkaroon tayo ng tamang lakad. Paano ba lumakad ang isang Kristiyano? Ang turo po ng banal na kasulatan, ang Kristiyano ay dapat lumakad sa Espiritu. At paano natin gagawin ito? Ang banal na kasulatan ang siya makapagtuturo sa atin kung paano. Buksan natin ang 2 talata sa banal na kasulatan sa Roma, chapter 8, verse 14, at Galatians chapter 5, verse 16. Romans 8, verse 14, at Galatians chapter 5, verse 16. Ganito ang pagkakasabi sa Romans 8:14. Ganito po, sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, sila ay mga anak ng Diyos. Galatians chapter 5, verse 16, ganito ang pagkakasabi. Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa ng laman. Ito ang salita ng Panginoon, tayo ay manalangin. Opo, Panginoon, bagamat lagi namin nababanggit ang paglakad sa Espiritu at inaalam namin o pakiwarin namin, alam na namin ang kahulugan nito. Subalit, nais naming magkaroon ng malinaw na pagkaunawa na mga salita ninyo kung paano kaming lumakad sa Espiritu at anong kahulugan nito sa aming buhay. Paano ito makikita? Paano itong madaling makita ng sino man? Tulad ng paglakad ng isang lasing, tulad ng paglakad ng isang taong bigo, ay madali naming makilala. Nawa nga po, makita rin sa amin ang mga palatandaan na kami ay lumalakad sa Espiritu. Sapagkat ito po ay bahagi po ng iyo pong pagpapabanal sa amin. Tulungan niyo kami sa seryeng ito at nawa makita ito sa aming mga buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Katatapos natin ang pag-aaral tungkol sa progressive sanctification. Na upang maunawaan natin kung paano lumakad sa Espiritu, kailangan nating makita muna ang contrast between progressive
sanctification and walking in the Spirit. Ano bang pagkakaiba ng progressive sanctification at ang paglakad sa Espiritu? Ang progressive sanctification sa ating pag-aaral, ito ay continuing process. Ito'y nagpapatuloy na proseso na tayo'y lumakad ayon sa kalooban ng Diyos upang tayo po ay mahubog kay Kristo. Maging katulad sa larawan ni Kristo, at the same time, lumalago tayo sa pananampalataya, nagbabago ang ating isip at ugali. Yun po yung progressive sanctification. Pero ang pagdating po sa paglakad sa Espiritu, ito po yung patuloy ding paglakad ayon sa dikta ng Espiritong nasa atin. Nasa atin ang Espiritu ng Diyos. Tandaan natin, bawat Kristiyano, ang sabi sa Romans 8, bawat pinapatubayan ng Espiritu ay mga anak ng Diyos. At tinanggap natin ang Espiritu ng Diyos kung tayo maging anak. Galatians 4:6, ipinadala ng Ama ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating mga puso upang tayo'y makatawag sa Kanya ng Abba, Father. Now, ang Espiritu ni Kristo at ang Holy Spirit, isang persona ito na nasa atin. Ngayon, dahil nasa atin ang banal na Espiritu, ang sabi sa Galatians 5:16, lumakad kayo sa Espiritu. Meaning to say, mamuhay sa Espiritu. So, ang ibig sabihin po ng paglakad sa Espiritu, ang katotohanan niyan, ang resulta niyan ay mga bunga sa Espiritu. Habang tayo po'y lumalakad sa gabay ng Espiritu, ang bunga niyan ay ang bunga ng Espiritu. At yun ang ating pag-aaralan isa-isa. Ngunit sa ating panimula, simulan natin sa pag-aaral paano lumakad sa Espiritu upang maipamuhay natin ang mga bunga ng Espiritu. So yun po yung pagkakaiba. Progressive sanctification, ito'y pang walang hanggang o walang katapusang proseso hanggang sa tayo maging katulad sa larawan ni Kristo. At ang paglakad naman sa Espiritu, ito'y wala ring humpay na pagsunod sa kalooban ng Diyos o ng Espiritu. So makita natin, interchangeable yung will of God and the Spirit of God. Halos pareho lang yan. Depende sa context. Pero ang kalooban ng Diyos, magagawa mo kung susundin mo ang Espiritu. So ang kalooban ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos, interchangeable. Kaya pag sinabing, gawin mong kalooban ng Diyos. At the same time, pwede sabihin, gawin mo ang sinasabi ng Espiritu. Okay? So, upang tayo ay magbunga ng Espiritu. Susundin natin ang Diyos o kalooban ng Diyos o dikta ng Espiritu Santo upang tayo magbunga ng Espiritu. Kaya ang sabi sa Galatians 5:17, ganitong sabi, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu laban sa laman at ang mga ito ay magkasalungat upang hindi nyo gawin ang mga bagay na ibig ninyong gawin. So ang madaling salita, mga kapatid, ang paglakad sa Espiritu ay ang pagtanggi sa laman. Okay? Ano ba yung mga laman? Sa mga laman po, nakita natin Galatians chapter 5, verse 19 hanggang 21. Pero in short, ito yung laman. Yung po yung pagnanasa ng laman. Ano mang makasanlibutan, ano mang makamundo. Pag mayroong pagnanasa, ibig sabihin, sinusunod mo yung dikta ng laman. At ikalawa, yung pagkapuot sa ating puso. Pwede tayong mamuhay as Christian, pero may puot tayo sa ating puso. Lumalakad tayo sa laman. Kahit na sabihin natin, alam mo ang tungkol sa Diyos. Kahit ikay pastor, kahit ako, pastor ako, pero lumalakad ako sa laman sapagkat mayroon akong pagkapuot, mayroon akong pagkainis. Upang makalaya ako doon, kailangan kong i-confess sa tao kung sino yung kinaiinisan ko at kinapupuotan ko.
At yan po ay isang patuto sa akin sapagkat tayo ay pare-pareho lang nag-aaral nito, walang perpekto sa atin, lahat tayo may pagkakamali. Kaya ikaw confess ko sa inyo na kahit ako pastor, may puot, may inis, may sama ng loob. Para mawala yon, kailangan kong i-approach yung tao at mag-confess sa kanya at humingi ng forgiveness. And that's it. Pero hindi yan one time. Pwede pang mangyari sa iba. Like for example, si Daniel, na pamangkin ni Mama, anak ni Pastor RG. Bago sila kasal ni Sarina, meron akong galit sa kanya. Simula noong siya po ay itinaas ko na magiging isang susunod na pastor. Pero noong makita ko yon, mayroon akong napansin na kinainasan ko sa kanya dahil hindi ko makita yung mataas na expectation ko sa kanya. May attitude, hindi ko na sasabihin, na hindi ko nagustuhan. Ngayon, dala-dala ko yon. Matagal. Pero nung sila ikakasal, kinausap ko silang dalawa. Nilapitan ko silang dalawa. At ako'y humingi ng forgiveness. Nag-confess ako sa kanila. But before I confess, dahil kasama yung mga narinig ko ring mga sabi ng mga kapatid tungkol sa kanya, sa ugali niya, sa kanilang dalawa, sinabi ko na rin sa kanya. Pero hindi ko nasasabihin sa inyo kung anong attitude niya nung sabihin ko sa kanya yung lahat ng reklamo ng mga ibang mga kapatid. So I asked for forgiveness. At nakalaya ako doon. Kaya simula noon, hindi na ako namumuhay sa ganong laman. At pinanghawakan ko yung 1 John 1:9 that if you confess your sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. So yung pinanghawakan ko, doon ako nakalaya. Pero nangyayari to, even pastors, mayroong sama ng loob sa kapwa pastor at sa ibang mga kapatiran. Yan po ay example po ng paglakad sa laman. Instead na lumakad sa Espiritu. Mayroon ba tayong ganon? Naniniwala ko mayroon tayo sa ganon bawat isa. Pero ang tanong, nag-confess ba kayo sa tao o sa Diyos lang? Sa Diyos lang, okay naman yon. But remember, Matthew 6, verse 9, I think, 13, sabi na, kung kayo'y hindi nagpapatawad sa inyong kapwa, hindi rin kayo patatawarin ng Diyos Ama. Nauna yung pagpapatawad natin sa kapwa, utos niya yun Matthew 18. Nai-approach natin ng tao, kung offended ka sa kanya, then ask for forgiveness. Then God will forgive your sins. So, yun po yung isa. Katulad din yung pagsamba sa Diyos-Diyosan. Now, so many Diyos-Diyosan ngayon, sarili, Diyos-Diyosan natin, masyado nating mahal, masyado mayabang, ayaw natin magpakorek, ayaw natin magpapansin, something like that. Pati yung mga pera, masyado itong minamahal, yung trabaho. Di baling mag-skip tayo sa araw ng Panginoon na hiningi sa atin at natutuwa ang Diyos sa araw na nandun ka, mas mahalaga siyang trabaho. That is your idol. That is your God. So you cannot serve two masters. So instead yung ikay Kristiyano, nangangaral ka, but you are serving God, lumalakad ka sa laman at hindi sa Espiritu. Sapagkat kalooban ng Diyos na nandun ka sa tuwing kailangan ka ng Panginoon. Then, patulad halimbawa, yung kalaswaan, yung panunood ng kalaswaan, yung pagtingin sa mga kalaswaan, imbis na balingin lang, iisipin pa,
lahat ng kalaswaan, lahat ng immoralidad, yan ay sa laman. Ang utos sa atin dito sa Galatians chapter 5 verse 17, sapagat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu o against the Spirit, at ang Espiritu against the flesh, at ang mga ito ay magkasalungat upang hindi ninyo gawin ang mga bagay na ibig ninyong gawin. Yung ating bagong pagkatao, sabi ni Paul sa Matthew 7 verse 20, yung nais kong gawin, hindi ko magawa. Why? Mayroon tayong remaining sin. Yun yung laman. At yung ginagawa natin, yun ang dapat hindi natin gawin. Pero ginagawa pa rin natin. But Paul confesses himself. Ang sabi niya, hindi na akong gumagawa. Hindi na yung dati kong, hindi na yung aking new man ang gumagawa nito, but the old man or the remaining sin that is in my flesh ang siyang gumagawa nito. So, sabi ni Paul doon sa katapusan ng Romans 7, paano ko maliligtas dito? Salamat na lamang at ako'y tinubos na ni Kristo. Tinubos ka na ni Kristo. So, all you have to do is to confess sa Lord, sa tao, then continue walking in the Spirit or be obedient to the Spirit. Huwag na tayong bumigay sa laman. Again, sasabihin ko, yung mga kampi-kampi, division, yung usap-usapan, ano yung pinag-uusapan? Yung ba'y ayon sa Espiritu o ayon sa laman? So nakita natin pagkakaiba ngayon, mga kapatid. Walking in the Spirit. Gaya na sinabi ko noong prayer meeting na ang Waze, yung pong nilalagay sa kotse o yung GPS, kahit hindi mo alam yung lugar na pupuntahan mo, pero pagka nakaset ka na roon sa GPS o Waze, mga kapatid, saan ka mandalhin ng Waze na yon, susundin mo. Kahit na bako-bako, kahit na lubak-lubak, kahit madilim, kahit masikip, susundin mo dahil alam mong tama yung daan na tinuturo ng Waze dahil ang pupuntahan yon yung tamang destinasyon. Hindi ka magbabago ng daan dahil alam mong wala ka na sa tamang lugar. Ang turo ng Banal na Espiritu sa atin, minsan mahirap, masikip, masyadong matalas. Pero pag gumawa ka ng ibang daan, yun ay daan hindi sa Espiritu, kundi daan sa laman. Mas maluwag, mas maganda. Yun po yung GPS, yun yung Waze. Kaya mo nararating yung pupuntahan mo dahil gaano man kahirap ang daan na pinapadaan sa iyo ng Espiritu Santo, sinusunod mo. That is progressive sanctification. Kaya napakalaga po ang lumakad sa Espiritu upang magbunga tayo ng Espiritu. Sino sa atin dito na sinusunod, ano ang sinusunod mo sa buhay? Sa iyong pag-aaral, kung kayo estudyante, kayong mga magulang, kung kayo ay may mga anak. Paano nyo pinalalaki yung anak? Sa laman o sa Espiritu? Ikalawa, tingnan natin. So, yun yung kahulugan ng paglakad sa Espiritu. Kaiba, pero magkatuwang sa progressive sanctification. Ikalawa, tingnan natin ang mga, kilalanin natin ang mga katangian ng paglakad sa Espiritu. Ang katangian ay bigyan natin ng 3 ayon sa Banal na Kasulatan. Now, sinasabi ko ito, tinuturo ko ito sa akin. Sapagkat lahat tayo kulang dito. Lahat tayo nagkakasala dito, nagkakamali. Hindi ako nagsasalita dahil ako'y mataas o magaling. Nagsasalita ako dahil ako'y isang biktima rin sa kasalanan ito. Upang tayo ay sabay na lumago. Unang-una,
katangian ng paglakad sa Espiritu. Ang paglakad sa Espiritu, nagbubunga ng banal na pamumuhay. Banal na pamumuhay. Na alam na natin kung ano yung banal, right? Maalam na natin pero still hindi natin nagagawa. Pag sabing banal, ikaw ay hiwalay na. Hiwalay na. Saan? Sa kadiliman, sa sanlibutan, sa kasalanan. Hiwalay ka na dahil itinalaga ka para sa Kanya. So, ang paglakad sa Espiritu ay nagbubunga ng banal na pamumuhay. Banal na pamumuhay. 1 Peter chapter 1, verse 15 to 16. Ang sabi po sa 1 Peter chapter 1, verse 15 to 16, ngunit yamang ang tumawag sa inyo ay banal, ay maging banal naman kayo sa lahat ng paraan. Magagawa natin ito? Yes. Magagawa na natin. So, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Hindi po siya sinabi, maging banal lang kayo sa pananalita o maging banal lang kayo sa iyong trabaho, maging banal lang kayo sa iglesia. Ang sabi po dyan, sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, may karapatan ng Diyos, natutuwa ang Diyos kapag ginagawa natin to. Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. So, kung pantaong salita, very proud ang God kapag ginagawa natin sa lahat ng paraan na tayo mamuhay na banal. Sapagkat tayo tinawag hindi ng isang makasalanan, kundi ng isang banal. At may karapatan siyang maghanap sa atin ng katangian niyang nasa atin na maging banal. So pwede natin simulan ito, halimbawa sa trabaho. Paano ka makitungo sa iyong mga kasama o sa iyong mga empleyado, abay baguhin mo ngayon. Sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Sumunod ka sa Espiritu. So, ang taong lumalakad sa Espiritu, iniiwasan niya ang kasalanan. Iniiwasan niyang magkasala at hinahangad niya ang kabanalan. Hinahangad niyang humiwalay. Okay? Iniiwasan niyang magkasala dahil humihiwalay siya para sa kabanalan. Yan ang sa Espiritu. Hindi ito kaya nating gawin sa ating sarili. Alam natin na hindi natin kaya ito. Yung sarili natin sabi, tao lang ako. Yan po'y salita na nasa laman. Lahat naman tayo nagkakamali. Tao lang ako. Tama yun. Pero nasa laman yun. Hindi ka dapat mag-i-excuse sa iyong espiritu. So, hindi natin dapat gamitin yung ganong katwiran. Ang dapat nating katwiran, please forgive me. That is spiritual. Nais mong humiwalay doon sa nagawa mong kasalanan. Sorry po. Nagkamali ako. Admit agad. Pero kung sabihin natin, tao lang tayo eh. Ano ba magagawa mo? Nasa laman yun. So, hindi natin magagawa ito sa natin unless sumusunod tayo sa banal na espiritu. Ang sinasabi ng banal na espiritu, huwag mong ipaglaban niyang katwiran mo. Humingi ka agad ng forgiveness. Accept it. Dapat tayong matutong tumanggap ng ating pagkakamali. Tulad ng isang bata, mapapansin na isang bata na masunurin sa nanay niya o sa tatay niya. Kung titignan mo siya,
Bakit siya maging masunurin? Bakit siya naging masunurin? Well, unang-una, naturuan talaga siya ng magulang. Pero hindi siya naging masunurin dahil takot siya sa palo ng nanay niya. Mayroong ganong masunurin, takot sa palo, pero yung isang bata, masunurin siya dahil mahal niya nanay niya. Kaiba yun. Mahal niya tatay niya. Ayaw niya masaktan tatay niya sa pagkakamali niya. Yan yung ugali na isang taong lumalakad sa Espiritu. Ayaw kong saktan ng Panginoon. Mahal ko siya. At yan ay isa sa mga bunga ng Espiritu kapag tayo lumalakad sa Espiritu. At yun po yung pag-aaral natin. So mayroon bang mga kasalanan na ating pinagtatakpan, na ating ikinakatwiran, na ating pinaglalaban? Ang tanong, nasa Espiritu ka ba? Pangalawang katangian, so yung unang katangian ng paglakad sa Espiritu, ito'y nagbubunga ng kabanalan, buhay kabanalan. May iiba ka talaga, makikita ka, mas hayag ang buhay mo kaysa sa paglakad ng isang lasing. Maging iba. Ikalawang katangian, ang paglakad sa banal na Espiritu o sa Espiritu ay nagbubunga ng bunga ng Espiritu. Yun ang ating series. Pero nais kong bigyan ito ng pansin. Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Ito yung bunga ng Espiritu. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito, walang kautusan, walang talagang kapintasan yan. Nandyan. Yan po yung bunga ng Espiritu. Pag sinabing pag-ibig, ito'y tunay na pag-ibig. Hindi ito makasariling pagmamahal. Yung pag-ibig natin, masyadong makasarili minsan eh. Masyado nating ipinaglalaban, ipinagtatanggol. Kagalakan, hindi ito kaligayahan. Kaligayahan nakadepende sa sirkumstansya. But itong kagalakan ay malalim na kagalakan na hindi nakadepende sa anumang sitwasyon. Now, peace, kapayapaan, ito'y kapanatagan sa Diyos sa kabila ng problema, sa kabila ng pagsubok. May payapa pa rin tayo. Pagtitiis, patience, ito yung kakayahang maghintay at nagpapatawad sa nagkakasala. Kindness, ito yung puso na handang maglingkod sa iba. Goodness, ito yung pagsasagawa ng tama at matuwid. Faithfulness, ito'y pagtitiwala at pagiging totoo sa Diyos at sa kapwa-tao. Kainahunan, gentleness, pagpapakita ng kaamuan at paggalang. Self-control or pagtitimpi, ito'y pagtanggi sa pita ng laman. Hindi din ito pagtitimpi sa oras o paghihintay, kundi ito'y pagpigil ng bugso ng ating laman, mga kapatid. So ito yung bunga ng Espiritu na nagmumula sa ating paglakad sa Espiritu. Ano yung paglakad sa Espiritu? Sa madaling salita, pagsunod sa dikta ng Espiritu at hindi sa laman. Yun ang pakaikling paliwanag. Hindi natin sinusunod yung bugso ng laman, kundi yung Espiritu. So yun yung bunga. Hindi natin pwedeng pilitin ito sa ating sarili. Tulad ng puno, hindi niya mapipilit ang kanyang sarili na magbunga. Ganon din tayo, hindi rin mapipilit sa ating sarili. Tayo ay dapat lang lumakad. Nasa atin ng obedience. At
Natural lang ito'y lalabas ang bungang ito habang tayo'y sumusunod, nagiging masunurin sa Espiritu. Hindi natin sinusunod kung ano yung nasa laman. Kusang lumalabas ang mga bunga na ito. Na habang nadidiligan ito sa buhay natin, lalong lumalabas ang mga bunga ng Espiritu at talagang mahihinog ito sa atin. Ang puno ng mangga, kapag lagi mo itong kinocultivate, yung ayos, yung kanyang paligid, nililinang mo, dinidiligan mo, ang expectation yan, magbubunga naman talaga yun sa kapanahonan pagka maayos eh. Ang expectation mo, matatamis yung bunga. Ganon din, same time din sa atin. Habang tayo po'y sumusunod sa banal na Espiritu, sa kanyang dikta sa araw-araw, sa ating pakikipag-usap, sa ating pakikihalubilo sa tao, sa ating pagsamba, sa ating pagkilala sa Panginoon, alam nating mahihinog at matatamis ang bunga nito ng Espiritu sa ating buhay. So, ang Kristiyanong lumalakad sa Espiritu ay natural na magbubunga ng kabanalan, kabutihan, at pag-ibig sa buhay natin. So, nakikita ba natin sa buhay natin? Simulan na natin, mga kapatid. For so many years, ako sa akin, 37 years na ako, 40 years na akong Kristiyano, pero yung 37 years na yon, hindi ko alam. Basta bahala na. Hindi ko matyak kung mayroon talagang buo ba talaga yung bunga sa buhay ko ng Espiritu. Basta alam ko, namumuhay ako sa kabanalan. Basta ako sinusunod kong kalooban ng Diyos. Pero sa ngayon, tinuturuan tayo habang tayo lumalago. Tinuturuan tayo paano. So yun yung kalawa. Katangian ng paglakad sa Espiritu ay nagbubunga ito ng bunga ng Espiritu. At ikatlo, ang paglakad sa Espiritu ay nagdadala ng tagumpay laban sa ating buhay. Romans 8:37, ganito ang sabi ni Pablo, ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niya na nasa atin ay umibig. We become more than conqueror sa lahat ng bagay. Maraming pagsubok ang dumarating sa buhay natin. Kaya yung pagsunod natin sa ways, ang pagsubok madilim, lubak-lubak, nakakatakot. Pero kung nasa tamang track tayo, sinusundan pa rin natin ang direksyon ng banal na Espiritu sa ating buhay, alam nating tayo po'y magtatagumpay. Darating at darating tayo sa layunin ng Panginoon sa ating buhay. Hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Gaano man kadilim, gaano man kahirap, gaano man kabigat, marahil tanggalan tayo ng mga kaligayahan sa buhay para masunod lamang natin ang dikta ng banal na Espiritu sa atin, pero hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Nandun pa rin tayo sa tamang track. Makakarating tayo sa layunin ng Panginoon. Hindi tayo mabibigo. Hindi tayo matutulad sa iba na nahuhulog sa bangin ng pagkakasala. Sa pagkakasala dahil nasunod ang dikta ng laman. Kung tayo patuloy na lumalakad po sa gabay ng Banal na Espiritu, alam nating tayo magtatagumpay gaano man kahirap ito. Gaano man na tayo'y mabawasan ng ating mga minamahal na siyang hadlang sa ating paglago sa Espiritu. Tulad ng isang sundalo, kapag ang sundalo nagpunta sa gera, na kumpleto siya ng armor, lahat ng kasuotan nasa kanya. Mas lamang siyang mananaig kaysa sundalong kulang ang kanyang sandata. Ganon din tayo. Kung tayo kumpleto, nandun tayo sa kalooban ng Diyos, lumalakad tayo sa Espiritu, alam natin, ang tagumpay natin, hindi sa ating sariling kakayanan, kundi tagumpay ng Diyos sapagkat siya
ang nagbibigay sa atin ng pagnanais at pagsasagawa. Di ba? Philippians chapter 2 verse 12 to 13. Then pangatlo, so nakita natin yung mga katangian. Ngayon pangatlo, paano magpatuloy? Paano natin masasagawa ang paglakad sa Espiritu? So nakita natin kahulugan, nakita natin mga katangian. Pero paano natin ito may pamumuhay? Psalms 119, ating basahin. 119, verse 105. Kabisado natin verse 105, di ba? Psalms 119, verse 105. Ganito ang sabi ng Panginoon. Sana ba ako? Ilawan, ang sabi ng Panginoon ng salmista. Ilawan sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. Tingnan niyo kung paano kinilala ng salmista ang salita ng Diyos. Ilawan at liwanag. Pinapalagay dito na ang taong ito ay naglalakad sa isang madilim na lugar na hindi niya alam. Hindi niya alam kung anong daan ang pupuntahan niya. Pero alam niya ang kanyang patutunguhan. Wala siyang dalang anumang ibang gabay maliban sa isang lampara. Maliit na lampara. Ito'y tumutukoy sa salita ng Diyos. Ang lamparang ito ang siyang gumagabay sa kanyang lalakaran. Maliit na liwanag lang, pero sapat para siya ay maiwas sa anumang panganib. At may konting liwanag sa unahan na kung saan nakikita niya ang kanyang nilalakaran, nakikita niya ang kanyang daraanan. Ganyan po ang salita ng Diyos. Kahit konting alam mo lang na iyong pinapahalagan ang salitang nalalaman mo. Gabayan ng iyong paa. Hindi ka magkakamali. Magkakamali ka lang kung sasadain mong humakbang sa maling hakbangin. Pero ang salita ng Diyos, hindi pwedeng magsinungaling. Tama ang kanyang sasabihin sa iyo. Pero magiging mali lamang ito kung ating bibigyan ng ibang interpretasyon sa sarili. Maraming mga taong gumagamit ng salita sa maling interpretasyon. Kaya kadalasan, wrong interpretation means wrong application. So if there is wrong application, then wrong life. Kaya napakahalaga pong mangaral. Nakahalaga po ang magsabi ng katotohanan. Kailangan talagang maunawaan mo ang sinasabi ng salita nang sa ganun sa pangangaral mo, 50, 20 ang itatama mo. Ngayon, kung mali ang interpretation mo, 20, 50 ang ililigaw mo. Kaya nga sabi ni James chapter 3, huwag niyo hangaring maging guro dahil malaki ang magiging pananagutan. So, ganun po katindi ang banal na kasulatan. So, ibig sabihin, mga kapatid, paano tayo makapagpatuloy sa paglakad sa salita, ay sa banal na espiritu? Manatili sa salita ng Diyos. Huwag tayong manatili sa mga sinasabi ng ibang tao. Kahit pinakamagaling na tao pa yan. Pero tignan mo sa salita ng Panginoon, like a Berean. Ang mga taga-Berean doon sa Acts chapter 11, bagamat sila'y Kristiyano at sila'y naging bunga sa ministeryo ni Pablo,
Pero hindi sa lahat ng pagkakataon na lahat ng pangangaral ni Pablo, basta na lang tango sila ng tango na hindi nila tinitignan sa banal na kasulatan. Tinitignan nila tama ba ang sinasabi ni Pablo. Sapagkat sinasabi ni Pablo, kami man o anghel ang mangaral sa inyo, kaiba sa mga itinuro namin sa inyo, siya ay pakasumpain. Kaya hindi pwedeng magkaiba-iba ang pangangaral. Kung ano yung naituro mo, dapat consistent ka doon. Pero kung mali ang naituro mo sa una, mali na lahat. Kaya nga paliwanag dito, salita ng Diyos ang ating gabay. Upang malaman natin ang kalooban ng Diyos o ang kalooban ng Espiritu. Napakalaga po nun. Kaya, ang tanong, gaano mo binibigyan ng halaga ang pakikinig ng tamang pangangaral ng salita? Gaano mo binibigyan ng halaga ang ikaw ay magbasa at magbulay? O nakadepende ka sa books? Doon ka magtitiwala, hindi directly sa salita ng Diyos? Yung turo ng tao, fixed na yon. Pero ang turo ng salita, in every situation, nagbabago yun. Pero totoo. Kaya ang interpretation ng Bible, hindi lamang isa. Kundi depende yan sa iyong kalagayan. Sa iyong situation. Kaya napakalaga po ang mag-aral ng salita ng Diyos direkta sa kanyang salita. Then, humingi ng tulong sa iba kung paanong ipaliwanag. Then ikalawa, hindi lamang sa salita tayo ng Diyos nananatili upang makapagpatuloy tayo. Number 2 is prayer. Napakalaga po ang panalangin. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Napakalaga po nun. Hindi ibig sabihin, maghapon kang nakaluhod, naghapon kang nakataas ang kamay at nananalangin. Meaning to say, consciousness mo sa Diyos, anumang sandali, sa amang lugar, anumang sitwasyon, dapat prayerful ka sa iyong puso. Sapagkat yun ang gabay ng banal na Espiritu. Don't lean to your own understanding. Trust always in the Lord. Huwag tayong magtiwala sa ating damdamin. Ito tama siguro to. No, pray. Alam nyo, ang prayer po ay maitutulad natin sa isang doktor na mayroong stethoscope. Sabi sa akin ni Dr. Oy, Sir, malinis naman ang baga ninyo. Kaya, hindi ko malaman, sa puso ba talaga yung paghihingal mo, pananakit ng dibdib mo? Pero mas maganda siguro, magpatingin ka na rin sa pulmonary doctor. Pero teka saglit, tiyakin natin. Kumuha siya ng stethoscope. At muli niyang nilapat doon sa likod ko, sa dibdib ko. Huminga ka malalim, sir. Habang humihinga ako, umagal siya, mayroon nga, may problema ka nga sa baga. Konting-konti lang. Now, kapag tayo po'y nananalangin, mga kapatid, tayo po'y nakikipag-usap sa Diyos at pinapakinggan natin ang puso ng Diyos sa ating panalangin. Kaya napakalaga po ang manalangin sapagkat ito yung stethoscope natin sa puso ng Diyos. Ano ba ang kanyang kalooban sa atin? May kaunti tayong nalalaman. Then pag
unfold po nung pangyayari, kinabukasan, yung pala yung kalooban ng Diyos. Salamat na lamang. Salamat na lamang. Kagabi, hindi ako makatulog. Dahil takot na takot ako. Nangangamba ko, Lord, paano ko may papaliwanag itong paksa na gagawin ko, sisimulan ko? Itong fruit of the Spirit. At ang simula ay paano lumakad sa Espiritu. Pray ako ng pray, Lord, tulungan niyo ako. Paano ko may paliwanag? Paano ko may paliwanag sa mga nakikinig? At paano ko ito paliwanag? Kung hindi ko alam paano ipaliwanag. Kailangan maayos ko ito, Panginoon, bigyan ko ng liwanag ng pagkaunawa sa paksang ito. So, pagising ko sa umaga, sabi mo, bukas nga ako ng laptop. Nag-browse ako ron sa YouTube. Talagang laglag yung luha ko. Dahil doon, sa magitan ng kasangkapan, ipinakita ng Diyos yung sagot niya sa akin sa panalangin ko. At ito ngayon, kung paano ko naipaliwanag ang introduction ng fruit of the Spirit, ito pong paano lumakad sa Espiritu. Ang dami kong nilagay na mga dinagdag to kayo ng umaga. Alas 6. Kaya salamat sa Panginoon. See? Prayer. Kasangkapan ng Diyos upang matanggap natin yung ating pangangailangan. Nasa Kanya lahat ng kasagutan eh. Pero dapat lang, gumawa rin tayo, kumilos tayo, ano yung mga maaaring kasangkapan niyang gamitin sa atin para tugunan yung ating panalangin. So, yun po yung paano tayo magpatuloy, salita ng Diyos. Kailangan natin gabay. Pangalawa, manalangin tayo. Gabay. At pangatlo, makisama tayo palagi sa kapwa mananampalataya. Dapat lagi tayong pagkakaisa ng mga mananampalataya. Alam na natin ang Hebrews chapter 10 verse 25. Anong sabi doon? Huwag nating kaligtaan ang ating pagtitipon. Yung pong salitang pagtitipon, yan po ay isang salita na verb, action word. Ginagalaw natin yung ating aktong pagpunta. Hindi po yon tumutukoy noun, yung gathering, no? Yung pagtitipon na. Hindi, kundi yung action word. Kailangan tayong pupunta sa ating pagtitipon, sa pagsamba, sa prayer meeting, saan man. Dapat lumalakad tayo. Huwag nating kaligtaan yan. Di gaya ng ginagawa ng iba na wala silang pakialam na puntahan yung gathering ng mga Kristiyano. Kailangan natin ang pakikisama ng isa't isang mananampalataya. Alam nyo, pansinin nyo yung mga estudyanteng walang modo. Marami akong napapansin mga estudyanteng walang modo eh. Pero kapag nag-iisa sa basyan, tahimik na tahimik, ang bait-bait yan po. Pero pagka marami sila, andun yung gaslawan nila. Nagpapakita ng grace, halakhakan na, labas sa halas yung lalamunan. Andun yung mga kabastusan ng mga estudyanteng ito kapag marami siya. Pero hindi ganyan ang mangyayari sa mga Kristiyano. Sa Kristiyano, kapag nag-iisa, nandun yung kanyang takot, pag-alala, pag-alinlangan. Pero kapag sila nagkasama sa isang Kristiyanong grupo, tumatatag ang kanilang paniniwala. Lumalakas ang kanilang problema sa kanilang pagtitiwala sa problema sapagkat nakikita niya, hindi lang pala siya, may problemang ganun. Kahit itong kapatid ito, mayroon pero present siya sa gatherings. Lumalakas, kaya napakalaga po ang fellowship. Ito yung nakapagpatuloy sa atin upang lumakad sa Espiritu. Kailangan natin ang gatherings. Kailangan natin ang pakikipag-isa. Pakikipagtagpo. Ngayon,
Lumalakas ka ba sa paglakad sa Espiritu kung nag-iisa ka? Kung ayaw mong dumalo, kung ayaw mong makipagkaisa sa mga kapatiran, ikaw ang sumagot niyan. Tumitibay ka ba? Lumalago ka ba? Nagiging katulad ka ba kay Kristo? Habang nagsusolo ka, isolated ka sa mga mananampalataya na nagmamahal sa iyo. So ano po ang paglakad sa Espiritu? Mga kapatid, ang paglakad sa Espiritu ay nangangahulugang pagsuko sa patnubay ng Diyos araw-araw. Araw-araw. Gawin natin araw-araw. Upang sa ganun, tayo po, habang lumalakad sa Espiritu, ay magbubunga ng bunga ng Espiritu. Amen? Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo pong salita, sapagkat tunay, gaano man kaliit pa ang aming nalalaman tungkol sa salita ninyo, ito'y katotohanan at hindi magbabago. Tama ito. Tamang direksyon ito. Kaya Panginoon, habang kami po ay progresibong nagpapakabanal, tulungan niyo kaming lumago sa aming pananampalataya upang mabago ang aming pong isipan at pangungugali sa buhay at makita sa amin na humihinog ang bunga ng Espiritu. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.